Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Shout out. Andito po tayo sa labas sa Abu Nakla sa labor camp. Maglalaro kami ngayon. Please subscribe my YouTube channel. Shout out sa inyong lahat. Yan, naghihintay kami sa mga kasama namin ngayong araw. Yan ang mga player natin. Ako din, sasali din ako. Paano masabi? Yan, si Kulot. Ang bigatin sa American Design. Si Rodrigo. Yan, si Dodong Brian. Ang magaling na maglaro ng basketball. Best in player in American Design. Sana Yan ang accommodation namin guys. Yan. Shout out to, shout out. Yan ang ilaw namin. Paggabi na yan ang ilawan namin guys. Para maglaro kami, para hindi kami malilito. Yan, mga kasama ko yan dito sa mga kumpanya namin. Yan si David. Yan, pupunta dyan sa tindahan. Yan, ang driver namin, oh. Si Najin. paano masabi? Najin. Itong lugar guys, labor camp. Tapos ito, marami itong mga iba-ibang kumpanya dito. Yan. Yan ang maganda dito sa Bunakla kasi meron national exchange dito, padala ng pera. Hindi na kami mahirapan, may ATM. Hindi katulad dati. Ngayon okay na. Malapit na padalhan dito ng pera sa mga pamilya ng mga OFW. Ito guys, mga kasama ko dito, maglalaro kami ngayong araw. Kasi mga bagong uniform yung mga kasama ko dito. Ito may nakaubad pa si Dave. Yan ang pinakadabis na busy na player namin. Ito kaibigan ko. Shout out kaibigan. Yan. Dito kami ngayon sa Villa na Bagong Ventura. Shout out sa ating Ito yung kaibigan naming vlogger, oh. Yan. Yan si John. Kaibigan ko. Wow! Yan ang mga banggitan, mga player. Yan si Joel Palado. Oh. Shout out taga Siquijor. Yan si Brian. Dito ang lugar guys, Abu Nakla labor camp. Yan ang libangan sa mga OFW.